Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po ay si David Tianzon na renewableenergy.ph. Nandito po ako sa inyo para i-share sa inyo ang aking project, ang instalasyon ng solar energy system na ika nga ay do it yourself. Ito po ay pansariling instalasyon na nagmula pa ng 2013, that is 9 years ago, kung saan kami ang kauna-unahan, o itong bahay na to, itong building na to ang kauna-unahang nagpa-solar dito po sa aming lugar. Ang pag-aari pong ito ay may palapag na 3 o 3-story building, kung saan ang instalasyon ng solar po ay nasa bubong sa nakikita nyo. Sa sitwasyon pong ngayon, ang nasa bubong po ay meron na pong kapasidad na 20 kilowatt o 20 kilowatt na solar energy system, which is ay combined system ng instalasyon po ay grid tie, hybrid at off-grid system. Kombinasyon po ito sa pamamagitan ng iba't ibang uri na equipment na aking ipapakita para sa inyo. Ganun pa man, ang building na ito ay kauna-unahang naging solar energy system ang pansariling panggamit mula pa noong 2013. Ang unang instalasyon ay 5 kilowatt lang. Lamang po sa laki ng building. Dito po sa metro ng bahay, sa metro ng property na to, ang original na metro po nito ay meron 3 Meralco meter base na meron siyang kada floor o kada palapag ay merong 1 metro para malaman ang kapasidad ng bawat floor po. Ang building na po ito ay merong 3 aircon at 2 refrigerator at sari-saring gadget po at television. Malaking konsumo, lalo na pag umandar na po ang sariling patubig nito na generator na motor ng tubig. Nang maging grid tie siya, na-apply siya sa net metering system ng Meralco, at doon nga siya ay na-installan ng panibago o karagdagang metro ng Meralco na sinasabi natin sa ngayon ay net metering system. Sa taong 2013, ang net metering system ng Meralco noon ay sangkap pa ng 2 metro. Yung 2 metro ngayon, so nakikita nyo ngayon na bago. Ito po ay ang metro ng kuryente na nagsasaad na unang metro ay ang sinatawag nilang import meter. Ang pangalawa po ang nasa baba ay ang export meter. At karugtong po niya ang sinasabing box na yan ay ang gateway or gateway fuse or gateway breaker. Alam natin yan, napag-aralan natin ang net metering po ay pag sinabing import meter ka, ikaw po ay tumatanggap ng enerhiya sa araw. Alam po natin ang unang metro na import meter ng Meralco ay ikaw ay tumatanggap ng enerhiya galing sa grid o galing sa Meralco. Sinasabi natin grid provider. Ang pangalawa pong metro sa ibaba ay ang export meter. Ito po ay
metro nagsasaad ng iyong enerhiyang nilalabas papunta sa grid. Natatandaan po natin na ang grid tie po, pag sinabing grid tie, ang unang yung ginagamit na kuryente ay ang solar. Kung malakas po ang kapasidad ng iyong solar energy, ang excess po ng grid energy, ang solar energy nyo ay automatikong pinapalik niya sa grid o sa Meralco. Kaya po kayo merong export meter para ma-record ang iyong enerhiya na inilalabas sa Meralco.